sa ating lahat ng mga viewers. So ayan, at nandito tayo ngayon sa Santo Tomas. Yan guys, magpapakain tayo dyan sa labas sa mga homeless na aso. Ayan, umaampon-ampon pa. So ayan guys, at puntahan ko maya-maya lamang. Kunin ko muna ang ating pagkain guys. Okay. Guys, mga amo nila. Ayan, nakakatuwa naman itong mga asong ito. Kaya nakasilong lang sila dyan, magdamag, kawawa naman. Sa pala dyan. Ayan, tara, mingay. Ayan, kain kayo dito. Ayan, kain. Ayan. Sige, kain na. Umingay. Ming.
Kawawa naman, homeless yan guys. Kawawa naman yung pusa. Kain ka lang ha, Mingay. Ming. Itong gusto. May kasama ka dito? Ah, Lingay? May kasama ka ba dito? Tawagin mo. Ayan guys, nag-iisa lang siya. Oh. Pero minsan nakikita ako dito. Ming! Tatlo yan sila dito eh. Ming, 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 ming. Ayun, yung isa. Sa malayo. Ngay, kain ka lang. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa Adelantado Street, Makati City. Ang oras po natin ngayon ay 7 o'clock ng gabi. Kung saan ay nandito po tayo ngayon nagpapakain ng isang homeless na pusa. Ayan, kawawa naman. Ayan guys. Kain lang, Mingay. Kain ka lang dyan, Mingay, ha? Ako ay aalis na. Bye-bye. Tara guys, good morning. Welcome to our channel, Kuya Elmer's Vlog. So ayan guys, at mga hunting tayo ngayon ng homeless na pusa. At pakakainin po natin. Tara guys, samahan nyo ako. Ayan, at binabati ko ang ating mga OFW. Welcome to our channel. Sa lahat ng mga OFW, good morning sa inyong lahat dyan. Saan man po kayo naroroon. Sa lahat ng panig ng mundo. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. So tara guys, samahan niyo ako. At magpakain tayo ng mga homeless, pusa at aso. Ayan. Tara. Baba na tayo. Okay. Ming, ming, ming. Isa oh. Dun. Nangangayaw. Chuchu! Kain na doon, kain na. Gusto mo hotdog ha? Sige na eh. 4 na rice. Kalahati. Ah. Hindi nila inuubos. Ayan pa, dami pa oh. Ha? Kain ka na doon. Ano bang gusto mo, hotdog? Good morning mga bro. Welcome to our channel, Kuya Elmer's Vlog. So ayan guys, at kanina nagpakain tayo ng aso at pusa, mga homeless.
So ayan guys, nandito naman tayo ngayon sa ating site at magpapakain naman tayo ng ibon. Ayan, sa lahat din po ng mga netizens dyan. Ayan, good morning sa inyong lahat. Ayan, isang magandang umaga sa inyong lahat dyan. Saan man po kayo naroroon sa ating panig ng mundo. Mega love shout out sa inyong lahat. So ayan guys, at naririnig nyo naman ang ating mga alagang ibon. Ayan, mga wild bird is sparrow. Ayan guys, pakita ko sa inyo guys. Ayan oh, dami nila oh. Guys, hindi pa tayo nagbibigay doon ng pagkain. Ayan, at ilagyan na natin doon. Tara, samahan niyo ako doon. Isa muna natin. Okay. Guys, lalapitan na yan. Lapit na lapit.
Maubusan kayo. Ayan. Tama na. So, ayan guys. Ayan, hanggang dito na lamang guys. Thank you for watching. Bye-bye. Love you all.